Ngayon po magluluto ako ng adobo sa gata na native na manok o native chicken. Ang mga ingredients natin, yung pong ating native na chicken, 1 peraso o 1 kilo. Yung pong ating gata, 2 cups. Siling labuyo, 2 peraso. Tanglad, 1 peraso. Onions, 1 peraso. Ginger o luya. At yung pong ating daon ng sili. Garlic. Salt and pepper to taste. Gagamit din po tayo ng turmeric o luyang dilaw. Magsisimula na po tayo magluto. Ang una po natin gagawin, palalambutin po natin yung ating manok kasi po matigas siya native. Mga 1 hour siguro malambot na siya. Mas mabuti po kung gagamitan nyo siya ng pressure cooker kasi mas mabilis siyang lumambot. Magsisimula na po tayong palambutin ang ating manok. Ayan po, sa isang kaldero po nilagay natin yung ating chicken. Diyan po natin siya palalambutin. Hintayin lang po natin lumambot at magsisimula naman tayong maggisa o magsaute. Nalagay na po natin yung luya, turmeric, sibuyas, bawang. Susunod natin yung salt and pepper. At yung ating chili o cayenne o siling labuyo. Lagay na rin natin yung ating tanglad. Susunod na natin yung ating gata. Tayo na lang nating lumapot yung ating gata at luto na ang ating adobo sa gata na native na manok. Lalagyan na po natin yung dahon ng sili. Yan po, luto na po ang ating adobo sa gata na native na manok o native chicken.
Ililipat na po natin siya sa serving bowl. Ready to serve na po ang ating adobo sa gata na native na manok o native chicken. Maraming salamat po.